Punta tayo doon sa sakay pa sana ako ng bus pero hindi na, exercise na lang kasi dalawang stop pa eh. Pasensya na kung malikot ang aking kamay. Malikot yung kamay ko. Nagsishaking.
Ay, malayo din pala ito mga 15 minutes siguro lakad. Street view.
I will always love you. Ay, lobat na ang aking cellphone. Pero malapit na. 5 minutes na lang. Pwede na siguro. Okay na, bye-bye na guys. Silobat na ako.
rainy dito. Salamat, nakarating na ako.